Kasabay ng 54 na mga local official at politiko mula sa iba't ibang panig ng bansa nanumpana si Angeles City Councilor Amos Rivera bilang bagong miyembro ng Aksyon Demokratiko. Mismo ang standard bearer ng partido na si Manila Mayor Isko Moreno ang nanguna sa nasabing mass oath-taking. Ayon kay Councilor Rivera na pagdesisyonan niyang lumahok sa partido dahil iisa ang linyada ng kanilang mga plataporma. Naniniwala din po kami na ang talagang susi sa pagbabago po sa ating bansa o kaya sa siyudad ng Angeles, yung tinatawag po niya kaninang inclusive governance na kailangan nilapit natin at isama natin ang taong bayan sa pamumugobyerno. Dito'y muling iginiit din ni Rivera ang kanyang plano para sa 2022 elections. Ako po tatakbo bilang mayor po ng Angeles City sa darating pong 2022 elections. No? Kung papalarin, nakahanda na raw ang mga priority project ni Rivera para sa lungsod. Top 3 agenda of course would be a better healthcare system. No? Kailangan maging accessible po, lalo na po sa mga pamilyang mahihirap. Yung po magkaroon po sila ng libreng pagamutan. No? Number 2 of course is food security program. Diyan dadaan po yung kailangan natin yung economic recovery program na kung saan dapat bigyan natin ng trabaho yung mga tao sa Angeles. Hindi rin umano dapat isantabi ang sektor ng edukasyon. Gusto po natin, sa first term po natin, 5,000 scholars ang may bibigay po natin sa mga taga-Angeles po. Si Rivera rin ang isa sa mga bumuo ng local party na Bayong Angeles na tututok raw sa mas progresibong syudad. 2013 nang una siyang manalo bilang city councilor sa ilalim ng local party na Abe Kapampangan na pinamumunuan noon ni dating Mayor Edgardo Pamintuan. Bago ang pagsabak niya sa mayoralty race ay ang pagtatapos naman ng kanyang ikatlong termino bilang konsehal. Ito po ay inilunsad para magkaroon po tayo ng bagong klaseng liderato, bagong klaseng pamumugobyerno, at the same time bagong Angeles. Kailangan nating i-boost ang urban agriculture, no? Dahil naniniwala tayo pag healthy ang pamilya, pag healthy ang community, bababa at babawas po yung mga pasyente natin sa mga hospital po natin. Ang Angeles City ay isa sa dalawang highly urbanized cities sa gitnang Luzon. Ito rin ang may largest voters population sa buong Pampanga na aabot sa nasa 200,000. Kilala ang lungsod bilang hotels and restaurant district na patok sa mga local at foreign tourists. Ito rin ang tahanan ng ilang premyadong universidad sa bansa. Rainiel Pawid, CLTV News.